So, ang una kong ginawa ay nag-bake ako ng dalawang chiffon cakes. So, iba yung kulay nila. Yung isa ay blue at yung isa naman ay pink. Tapos, inarrange ko lang sila ng alternate. Hinati ko sa gitna. Tapos, nilagyan ko siya ng frosting sa pagitan nila para magdikit-dikit. Tapos, bumili ako ng dal. Ito siya. Tig 35 pesos lang yan. Yan yung gagamitin ko kasi gusto nung anak ko ay Elsa na cake. So, kinover ko lang yung bandang baba nung doll ng cling wrap para hindi masira yung dress or dumikit sa cake. So, para sa cake recipe, ang ginamit ko ay yung chiffon cake ng Mango Bravo. Ayan, ililink ko na lang sa baba yung recipe niya. Tapos, pinalitan ko lang yung flavorings. So, for the pink cake, ang ginamit ko ay cotton candy flavor. At sa blue cake naman ay bubblegum. Tapos, nilagyan ko lang din sila ng food color. Ayan, yung gamit ko na brand ay Green Leaves. Dahil maganda siya at madali siyang gamitin. At saka, mura lang. Yan sila. Yan ang ginamit ko. So, para sa unang frosting ng cake, gumamit ako ng Whip. Pero dahil nagkulang siya, ginamitan ko na siya ng Whippit. Papakita ko sa inyo kung paano siya gagamitin. First time ko rin gamitin yung Whippit. So far, maganda siya. Stable. Tsaka, yung amoy niya, medyo amoy sundae. Ang next na gagawin ay itutusok na natin yung dal sa gitna ng cake. Siguraduhin lang natin na yung height ng dal ay sakto hanggang sa bewang ng ating dal. Or okay lang kahit mas mataas siya kaysa dun sa dal. Basta lulubog yung inyong dal. So, pag nakapwesto na yung dal nyo, pwede nyo na siyang i-cut sa shape ng isang ball gown or skirt. Yan. Ika-cut ko lang siya gamit ang kitchen knife. Pero pwede kayong gumamit ng cake knife or bread knife. Kahit alin doon pwede. So, ito yung mga natanggal na parts ng cake. Medyo madami siya. So, huwag nyong itatapon yan kasi pwede pa yung gawing cake pops para sa merienda or pwede nyong i-add sa inyong table sa birthday party. So, ayun na yung cake na nakat ko. Huwag kayong mag-alala kung meron siyang mga hindi pantay-pantay na parts kasi matatakpan natin yan ng icing. Ayan. So, yan. Pwede na tayo mag-coat. Una, ika-crumb coat muna natin siya. Yung manipis na frosting. Naglalagay tayo ng manipis na frosting. So, eto yung aking natirang Whip. Lalagyan ko lang siya ng blue food color. Kung gusto nyong malaman kung paano ko ginawa yung Whip na to, check nyo na lang yung video ng Mango Bravo cake. Nandun yung lahat ng steps kung paano ginawa yung cake, pati yung frosting. Yan, nag-add lang ako ng color dahil blue yung cake natin. Yan, i-coat ko lang siya ng manipis na frosting para lang malinis siya. Yan yung first layer ng ating frosting. Yan. Ang tawag nila dyan ay crumb coat. So, para sa decoration ng cake, gagamit ako nito. Yung cake decorating kit or tools, ayan. Nabili ko to sa Shopee, isang set na siya. Wala mang 500 pesos to, kasama na yung shipping. So, yan, ang dami niyang inclusions. Merong mga piping tips, meron na siyang silicone na piping bag, reusable, at meron ding mga disposable. Ayan, iba-iba sila. Pero hindi ko naman yan gagamitin lahat. Siguro, isang tip lang ang gagamitin ko kasi gagawa lang ako ng rosette. So, yan. Sulit na sulit yung nabili kong to kasi pwede mo na siyang magamit sa pagpapractice. Kaso maliliit yung mga piping nozzles niya. Pero okay na yon kung nag-uumpisa ka pa lang sa pagde-design. So, hindi nga nagkasya yung ating Whip. Kaya ito, gagamit na ako ng Whippit. So, mag-measure lang ako ng 1 cup ng Whippit. Yan. Tapos, ibibit natin yan for 2 minutes.
So, yan, after 2 minutes, ganito na yung itsura niya. So, mag-add tayo dyan ng 1/2 cup na malamig na tubig. Yung nagyayelo. Ayan, medyo may yelo-yelo yung aking tubig. So, i-add natin yan, pakonti-konti lang ang pag-add. Tapos, ibibid natin yung ating Whippit Frosting for 6 minutes or 6 to 8 minutes sa high speed para makuha natin yung stiff peaks. Ayan, pakonti-konti lang ang pag-a-add hanggang sa ma-achieve na natin ang stiff peaks. So, dito sa point na to, malapit na siyang mag-stiff peak. Ayan. Pwede na tayong mag-add dyan ng inyong food color or additional na flavoring kung gusto nyo ng may ibang flavor. Ayan. Stiff na siya. Ito yung gagamitin ko na piping tip. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta ganyan yung itsura niya. So yan, mag-i-start na po akong mag-pipe ng ating rosette. Ayan, dapat magaan lang po yung kamay. Ayan, di pa talaga ako marunong, kaya hindi sila pantay-pantay at hindi sila pare-pareho ng itsura. Basta ang sikreto dyan, kailangan magaan yung kamay mo sa pagde-design at pagpa-pipe. Ayan, di ba? Hindi sila pare-pareho. Pero okay lang yan. Tapos, yung mga gaps, ayan, yung mga laktaw-laktaw, pwede nating i-fill yan ng frosting. Ganyan lang, oh. Maglagay lang tayo ng mga patusok. Para mawala yung mga laktaw-laktaw. So, ayan na yung cake. Natapos ko na siyang i-decorate. Yan. Diba? Hindi halata. Hindi halata ang mga pagkakamali. Yan. Pero dahil nakukulangan ako, lalagyan natin siya ng kinang. So, para sa kinang, naglagay lang ako ng kapatak ng food color sa asukal. Ayan. As in, isang drop lang yan. Tapos, minix ko lang sa white sugar para magkaroon tayo ng colored na sanding sugar. Yan. Tapos, i-sprinkle ko lang yan sa cake para meron siyang kinang. So, ayan guys. Tapos na yung ating cake. I-ref ko na lang yan para sa ating birthday bukas. Yan guys. Nalagay ko na yung ating curtain and yung banner. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung mga balloons. Ayan sila. Yung balloons natin. Ito pala yung susuotin ni Ate Elsie at ni Lia bukas. Lalabhan ko lang. Tapos, matulog na tayo. Siguro kung kaya pa, ngayong gabi gagawin ko rin to, yung mga cake balls. Kung kaya lang. Tapos gagamitin ko yung mga to. Pantusok sa mga cake balls. Sa ano talaga to sa mga cupcakes. Kaso dahil ayoko na magluto, lalagay ko na lang sa cake balls. Dikit. Yan. Nandun, natanggal nga Tanggal na? Tanggal, ayusin natin bukas. Yan, kakatapos lang namin, pero natanggal, guys, yung mga nilagay ko kanina. Hindi ko na kaya, bukas ko na lang lalagay ulit, tatanggal yung pagkakadikit. Mami, yung mga balon, sinibutas mo? Tapos kain tayo. Kain na tayo, guys. We have siopaw and some cup noodles. Ano?
Sige, pasok kayo. Bakit nadadulas yung dito eh? Tatanggal. Mama, natatanggal. Dito. Okay. Huwag na kayo pasok dyan. Oh! Oops! Stand up, Lia. Stand up, Lia. It's so nice. I like that. Eh, paano mo sila dito? Pakain mo sila. Sarap yan, Lia. Sarap yan. Yeah. So guys, tapos ng birthday. So yan. Marami na naman tayong hugasin. Yan. Bukas na tayo magligpit kasi hindi na kaya ng powers natin yan. Bukas na lang. Guys, dito ko natatapusin yung vlog natin. At bago matapos yung video na to, pasensya na sa aking pagmumukha. Dahil pagod na tayo. Ayan. So, bago natin tapusin to, meron tayong pag-giveaway dahil na-reach na natin ang 80,000 subscribers. Yay! Kunti na lang ma-reach na natin yung 100,000 subscribers. So, para sa giveaway natin, mamimigay tayo ng 3 cake decorating tools. Yung ginamit ko, yung pinakita ko sa video na to, yun yung ating pamimigay. 3 ang mananalo ng ganon. Tapos, para manalo kayo, ang gagawin nyo lang ay like this video. Tapos, subscribe ka sa channel na to. I-share mo yung video na to. Tapos, mag-comment ka sa baba. Happy birthday, ate. Yun. Yun ang i-comment mo sa baba. Tapos, i-like mo na din yung ating Facebook page para lagi kang updated sa mga ating bagong uploads. Ayan. Thank you again for watching. Join kayo sa giveaway natin, ha. Bye-bye.